apat na parts ng ating sasakyan. Yung okay mga kaswabe, makipan muna tayo ng usapan. Usapang smoke belching muna tayo mga kaswabe. Itong sasakyan kasi natin, Isuzu Crosswind, mga 13 years old na to. So maraming time mga kaswabe nagtatanong ko ano nga itong sasakyan natin. Tapos nung sinabi ko na Crosswind, yung iba nag-share din, nahuli na raw sila ng ASBO, yung anti-smoke belching. Tapos tinanong rin ako kung nahuli na ako. Nahuli na ako isang beses mga kaswabe dito sa may Pasay, sa may Baclaran banda. So mahal din kasi 1,000 pesos yung tubos ng plaka. Tapos syempre magpapa-smoke emission test ka para proof na okay yung sasakyan mo. So yun, bali hindi naman tayo talaga magaling sa sasakyan mga kaswabe, aminin ko yun. So search lang tayo sa YouTube. So parang may mga apat na parts dito sa sasakyan ng Crosswind natin na dapat raw linisan paminsan-minsan. So yung una at pinakamadali is yung exhaust pipe, yung tambucho. Merong akong i-share dito, si Colette Shop, YouTube channel siya. Meron siyang Crosswind rin. Tapos marami siyang mga tips at saka mga tricks na tinuturo. So marami tayong natutunan sa kanya mga kaswabe. Tulad ng mga papalitan mo yung LED na headlight mo, LED na mga brake light at saka reverse light. Tapos mga galawan dito sa loob, tsaka dyan sa makina, marami tayong tutunan sa kanya mga kasabi. Maganda yung YouTube channel niya, kung may Crosswind kayo, panoorin niyo, baka may matutunan din kayo. So una yun, yung exhaust pipe, yung tambucho. Hindi ako naglinis, napanood ko lang kung paano ginagawa. So yan, pumapasa tayo sa mga smoke emission test pag pinagawa natin yan. Tapos napapa-register natin to yearly, ito sa sakyan natin. Pero sa may car wash ko siya pinapagawa. So lalagyan nila ng yung pressure washer nila, pasok nila doon, tapos may sabon, tapos i-re-rev natin, lalabas yung mga carbon. Pero nga, after mga 2 weeks, 3 weeks, medyo maitim pa rin kasi yung labas lang naman yun eh. Pangalawa, itong sasakyan natin merong EGR. So yun, pinalinisan ko rin. Tapos meron rin siyang intake manifold, pinalinisan ko rin. So dalawa yun na nilinisan. Bali, ganun pa rin, medyo mausok pa rin. Yung intake manifold at saka yung EGR, doon ko pinalinisan sa ating soaking local talyer. So yun, nilinisan nila. Pero yung intake, yung pang-apat, yung catalytic converter, doon daw yung mga naiipon yung mga carbon, mga lason. Yun, di raw sila naglilinis nun. So hindi ko na palinisan yun. Isuzu na mismo. Doon natin pinalinisan yung catalytic converter. Okay mga kasabi, good morning. Dito tayo sa Isuzu Makati. Papaservice natin yung ating oldies na Crosswind. Okay naman siya, nakakatatlo, 4 na araw na yata ako mula nung pinalinisan ko yung catalytic converter. Okay mga kasabi, una, so hindi na siya mausok, no? Hindi na siya mausok kahit na-rev mo siya. Pangalawa, maganda pa dun, lumakas uli yung hatak ng sasakyan, yung mga paakyat, hindi na siya ganong nahihirapan considering na 2.5 itong makina natin na diesel. So yun lang mga kasabi, share ko lang. Doon sa mga nag-aalala dyan sa mga ASBO, baka mahuli kayo ng anti-smoke belching, yung mga kagaya ko ng mga lumang sasakyan na diesel ang gamit mga kasabi. Check nyo lang yung 4 na parts ng ating sasakyan, yung tambucho, kaya yung exhaust pipe, palinisan natin. Tapos yung EGR, kung may EGR yung sasakyan nyo, yung intake manifold. Tapos yung pinaka malupit, yung catalytic converter mga kasabi. Tapos solve na ang problema natin. Yes! So medyo malakas na ang loob natin.
Ayun muna ang update namin mga kasabi. Share ko lang. Ingat-ingat sa pagmamaneho para ang biyahe natin ay laging swabe.